this year guys, pipilitin kong mag-upload sa isang linggo mga 3 or 4 na video. Hindi tayo masyadong, medyo nawala din kasi ako guys sa pag-store ng mga sapatos. Kaya this year pilitin natin guys. So yun guys, welcome back in another vlog. May bago na naman tayong custom. Hindi siya totally custom ka na. Stoation Airmax. So ang nangyari kasi dito guys is good pa naman yung pink nya, so itong white, itong part of white nya wala na, nag-fade na. So ang gagawin natin dyan, sabi nung may-ari, ibabalik lang natin sa puti. Pagka puti nya, ipe-paint lang natin ng white. So gaya ng sabi ng may-ari, white lang, babalik natin sa white. So tuloy na natin guys. So yun guys, mostly hindi tayo naglalagay ng tape, kaya ngayon lagyan natin para mas maayos yung kalalabasan niya. Pero to be honest guys, hindi ko prepare to, pero mas prepare ko yung walang tape. Pero subukan natin. Tuloy na natin guys. Punasan muna natin ang aceton guys, kahit paano mas maayos. Airmax. Kimlayan natin yung white tsaka yung pink. Yan na siya ngayon guys. Tapos kung magtataka kayo guys, yung finisher na ginamit ko dito is Angelus paint. Actually guys, eto kasi itong white tsaka itong pink, kuan siya,
Kekaw paint. Kaso gawa nga ng madami pa akong finisher na Angelus, so yun ang ginagamit ko. Effective din naman siya guys. Yun lang yung pinaka top coat niya. So nag-chat na si Ma'am Eka sa akin, shout out sa iyo Ma'am Eka sa nagpagawa dito. So salamat sa pagtitiwala. I-deliver ko sa'yo mamaya. Hindi ko lang alam kung kailan ko ma-upload to, pero sana magustuhan mo yung pag-restore natin sa kanya. So yun guys, salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe, click the tiny bell at click nyo na yan all para lagi kayo updated sa aking mga video. This year guys, pipilitin kong mag-upload sa isang linggo mga 3 or 4 na video para hindi tayo masyadong, medyo nawala din kasi ako guys sa pag-restore ng mga sapatos, kaya this year pilitin natin guys. So hanggang dito na lang guys, salamat sa panonood at ingat kayo palagi and goodbye.